mga kabalen, dito po sa Robinson Star Mills, Pampanga. Nandito pa rin ho tayo sa special coverage ng CLTV 36 para po sa Giant Lantern Festival o GLF 2024. Kumusta ho kayo? Happy Saturday po, isang magandang araw sa ating lahat. Ako po ang inyong lingkod, Justin Dizon. Kasama ko po dito ang buong puwersa ng CLTV 36 now on its 18th year ng paghahatid po ng Giant Lantern Festival sa tahanan ng bawat mamamayang Pilipino, dahil live na live po tayong napapanood sa telebisyon via Signal Channel 115 at dito po syempre sa Central Luzon sa ating 38 cable partners, maging sa Free TV Channel 36 at syempre worldwide yan dahil pwede hong manood ng Giant Lantern Festival via YouTube channel ng CLTV 36 at CLTV 36 Official, gayon din sa ating Facebook at CLTV 36 Official and at CLTV 36 News. Pwede rin ho dun sa website ng CLTV, www.cltv36.tv, gayon din sa ating live streaming app. So kahit saan ka pa, sa kahit anong mobile device, kahit anong gadget ang gamit mo, tiyak ako, hindi mo mamimiss at hindi mo mapapalampas ang Giant Lantern Festival because 10 parol po itong mga nasa likod ko sa kasalukuyan. Ito ho yung mga maglalaban-laban mamaya. Libre po ang entrance naman para sa mga makakapunta dito po sa Giant Lantern Festival. Festival grounds. First come, first serve po tayo. Gates will open at 4 o'clock in the afternoon. Wala pong bayad yung entrance fee, wala po. Libre ang pagpasok sa festival grounds. May mga upuan po dito pero first come, first serve basis po tayo. Kung sakali namang mahuli kayo, don't worry, pwede ho kayong tumayo. Presko naman at actually dun sa medyong bandang likod dito may mga pagkain pa, mga food parks, pagkasarap-sarap nung mga tinitinda nilang mga merienda at iba pang kakanin at mga inumin na pwede po nating ma-enjoy dito sa festival. Of course, ito pong nakikita ninyo ngayon, nandito po ako sa stage ng mga judges. Dito po pupwesto mamaya yung ating mga hurado na pipili ng magiging kampyonato ng Giant Lantern Festival sa taong ito. Ito po yung kanilang POV. At speaking of POV, para pag-usapan pa natin yung POV ng ating reporter na si Lizen Morten na nag-interview ho kanina dito rin sa festival grounds, kaugnay ng security. Yan, tawagin ho natin siya. Liz! Yan, Liz. Yan. Oo, Lizen, bahagi mo yung POV sa ating mga kababayan. Kumusta ang iyong pag-iikot? Ano ang impormasyong iyong nakalap kaugnay ng paghahanda ng komite when it comes to security at saka syempre yung safety ng ating mga viewers? Yun nga Justin, kaninang mga alas 12:30 na naabutan natin na nagsasagawa ng formation. Ito nga tinatawag nating Incident Management Team. Ito yung grupo na itinalaga nung GLF committee nang sa gayon ay matiyak na yung 10,000 na inaasahan nilang papasok dito sa event venue ay mapapangalagaan nila at may ensure nila yung safety. Ayun, nakapanayam natin kanina si City Disaster Risk Reduction Management Officer yan, para Raymond nila. Del Rosario, na siya yung nangunguna dito sa incident management team na ito. Ayan, nabanggit niya sa atin kanina na yung kanilang team ay binubuo ng 400 mga miyembro na kasama dyan nga yung kanilang opisina, yung CDRMO at syempre yung Red Cross, yan, taon-taon natin kasama yan, yung PNP, BFP, mga kawani din tayo ng City Health Office at si POSCO, yung SAFRU at maging ang mga miyembro ng City Information Office dahil syempre sa safety kailangan din yung maayos na daloy ng impormasyon kaya nandyan sila nakadeploy. Kung mangyari gawin nating first hand basis yung impormasyon na nakalap ko mula kay Sir Raymond kanina, panoorin po natin ang naging panayam sa kanya. Oh well, of course yung public health, safety, security and traffic is a major concern sa mga major events natin in the city of San Fernando. So for the GLF 2024, nag-organize tayo ng incident management team. Ito ay binubuo ng mga responders at mga response agencies ng city government at mga partners natin na civil society organizations. So ang City Disaster Risk Reduction Management Office, ang Philippine National Police
Bureau of Fire Protection, Public Order and Safety Coordinating Office, City Health Office, mga partners natin, mga guardcom, mga guardians, ano pa ba? Among others, ay nagplano na ahead of time. In fact, yung executive committee ng GLF noong August pa ay nagsimula ng magplano, pag-usapan at paghandaan itong pagganap ng GLF 2024. While for this year, we are expecting na again, mas maraming mga tao, mga bisita, mga turista, both local and foreign, ang inaasahan nating dumalo or dumating dito sa City of San Fernando. No? Kasi ang City of San Fernando ay kasama doon sa top 5 sa buong mundo, no, na best Christmas destination. So yung mga pinaghandaan natin. For this operational period briefing, yung plano na inapprove ng incident management team ng city ay pipresent lang natin sa mga iba't ibang mga agencies at mga partner civil society organizations and volunteers natin para masiguro na magiging maayos, magiging ligtas, no? At orderly yung pagdaos or pagganap ng Giant Lantern Festival 2024. Well, meron tayong mga incident facilities na naka-located sa mga strategic areas within the event area. No? So meron tayong yung control point natin dito sa harapan ng mall. Dito yung merong daanan na separate yung mga pedestrians. No? At meron ding traffic flow na meron namang mga signages na susundin, no? Yung mga bisita natin at yung mga members of the Execom, mga officials, no? Meron silang mga designated parkings. Merong mga food booths dito sa may harapan ng venue, and merong ding mga medical aid stations na nakascatter, no, within the perimeter of the event area. Yung ating command post malapit lang naman dito sa stage, malapit sa mga giant lanterns, at meron tayong mga security personnel at PNP personnel na naka-deploy din sa kalawakan, no, ng event area po natin. And tama po kayo, every year naman we are expecting more or less mga 10,000 spectators or visitors for the GLF GLF competition, no. So yun yung mga sinisigurado natin. So kung ano man yung kung meron mang maging emergency, meron namang mga uniform na mga responders at mga incident personnel po tayo na nag-iikot at nakalocate sa mga strategic areas within and sa perimeter, within the immediate environs in even, no, nitong ating venue. Yes, sa mga well, alam natin yun nga, no, gateway tayo kasi, no, sa Luzon. Pero yung ating Public Order and Safety Coordinating Office ay meron ng mga plano or mga contingency plans even, no, pagdating sa ating pag-manage ng ating traffic flow dito sa event area at sa mga major thoroughfares ng City of San Fernando. Kasalukuyan, yung mga tao ng ating Public Order and Safety Coordinating Office ay nakadeploy na, no, sa mga major thoroughfares within the city to man nga yung possible influx ng or pagdami ng mga volume ng sasakyan. Ngayon, kung halimbawa balak po nilang pumunta dito sa event area, dito sa Robinson Star Mills, pwede pong, I believe, ang start po ng program is around 6 p.m. So, mas maaga na sila sigurong pumunta. No? Pag hindi na rin mainit, pwede na po silang mas maagang pumunta para hindi na lang sila masabay doon sa rush hour na tinatawag natin. No? Just the same, yung ating mga traffic enforcers ay nakadeploy na sa mga strategic areas, major thoroughfares ng city, ready to man and manage yung kung ano man magiging problema sa traffic. Huwag naman sa atin. Yes, ang incident management team ay binubuo ng mga unified incident commanders, no? Ang ating Chief of Police, si Colonel Roy Augustus Kalulot, ang ating City Health Officer, si Dr. Rowena Salas, ang ating City Fire Marshal, si Fire
Chief Inspector Sheila Marie Florendo at ang inyo pong lingkod, Raymond Dalosario, ang DRM officer. Sama natin lahat ng mga response agencies, mga responders, mga security personnel, PNP personnel, BFP, nandito lahat ngayon yung mahigit 400 strong na mga iba't ibang mga first responders na i-deploy natin for this big event na pinag-aandaan nga po natin. So ngayon po ang gagawin natin is i-brief lang natin sila kung ano ba yung mga i-review lang yung mga tasking nila, saan sila ma-assign at paano ba yung mga coordination mechanisms na gagawin natin para kung sakali meron man, wag naman sana, na magkaroon ng any emergencies, then makakapag-responde tayo ng mas mabilis, yung pinakamabilis na paraan at mas efficient na pag-responde sa anumang any untoward incident at wag naman sana. Ayan mga kabalen, napanood ho natin yung interview ni Lizen Morten kay Sir Raymond Del Rosario. Ito pong hepe ng City Disaster and Risk Reduction Management Office ng siyudad ng San Fernando, Pampanga. Liz, linawin lang natin yung nabanggit natin kanina. Ito nga mga upuan na ito, they are allotted for invitees. Ito yung mga mga VIPs, mga guests, and yung mga families ng mga lantern makers as well as yung mga PWDs and senior citizen. So, yun pong binabanggit kanina. How many are these seats na allotted for our senior citizens and PWDs? So nga yung venue po natin is 10,000 yung capacity na, pero 6,000 lang po yung mga first come first serve na makakapasok po as spectators, no? Ayan. Tapos doon po sa 10K na yon, meron pong 2,000, yan po yung mga pinapakita naming mga upuan kanina. Yun po yung mga itinalaga para sa mga VIP na inimbitahan ng Giant Lantern Committee. At gayon din po, doon naman po sa mga itinalagang upuan para sa mga senior citizen at sa mga PWD, first come first serve rin po ito. At meron lamang pong 400 na itinilagang upuan para sa kanila, Justin. Yan po ayon sa GLF committee, kasama po sa naitanong ko kanina kay Sir Raymond. Ayan, oo yan, paglilinaw ho yan. At yung mga manonood, syempre standing po yung venue natin. Pero alam niyo naman, tuwing ganito pong okasyon, nagkakaroon ng anong tawag dito? Ito ho yung pagkakataon na gusto nakatayo ng mga tao. Gusto nilang sumasayaw dahil sobrang saya nung nung tugtugan at syempre ito nga mga parol yung kanilahong mga pailaw. Liz, alam mo ba na kanina nabanggit ko syempre biro lang ho ito. Sabi ko kanina si Lolo Ray Bravo kasabay ni Sir Francisco Estanislao noong unang ginawa. Pero early 1900s nung sinimulan itong giant lantern making tradition sa syudad ho ng San Fernando. During that time, munisipyo pa ho ang ating mahal na syudad. At yung binabanggit ko kanina, Francisco Estanislao, and then gumamit ng yung cloth at gumamit si Ginoong David naman gumamit ng cloth, gumamit din ng kawayan, meron ding kalakete. Ito yun, no? Ikaw, anong baon mo para sa ating mga viewers, Lizen? Si Lolo Ray ba, ano ba yung ginamit niyang pangkuha? Ayan. Ayan na naman si Lolo. Oo. Ayan. Kasi ito, no, every year naman kino-cover natin tong Giant Lantern Festival. Para po sa mga hindi nakakaalam, 20 feet po ang standard size nitong mga giant lantern na ito. Kumbaga po, kung nakikita niyo po ang stature ko, ako po ay 5'5 and a half. Apat pong ako, ipagpatong-patong, ganun po kalaki yung ating mga Giant Lantern Festival. And at the same time, nakahilera po sila ng horizontally. So kailangan po talaga maipakita namin sa inyo ng buong buo yung entire 10 giant lanterns na yon. Kaya si Lolo Ray nung unang panahon, Justin, ay gumagamit pa ng crane. Ngayon lang daw siya muli nakatapak sa lupa. Oo. Hindi kasi sabi nga natin kanina na for the past 17 years, ito na yung 18th year na hinahatid po ng CLTV 36 live sa bawat tahanan ng pamilyang Pilipino. Ito Giant Lantern Festival. Pera ako ng mic mo, parang naglulus yung mic ko, tama? Okay, so, ayan, pera muna, ayan. Ito ho, hinahatid po ng CLTV 36, yung Giant Lantern Festival for the past 17 years sa bahay ng bawat pamilyang Pilipino through their television sets and nung nagkaroon na ng digital o yung gadgets, mobile phone. Pero that time, yung binabanggit natin, yung ating cameraman na si Ray Bravo, nakasakay ho siya dun sa boom.
truck ng Svelapco para makuhanan talaga in its entirety itong venue. Pero syempre alam naman ho natin ay bago na yung panahon ngayon, no, Lolo Ray. Meron na hong mga drone kaya mas hindi na kailangan sumampa sa puno ni Lolo Ray. Ayan. Mga kabalen, kahit hindi po aakyat si Ray Bravo mamaya sa truck, tiyak maganda po ang kanyang kuha kaya po inaanyayahan namin kayo tumutok lamang dito sa CLTV 36 alas 6 po ng gabi itong ating live programs. Liz, may baon ka pa bang trivia para sa ating mga kababayan? Justin, ayun no. Mga kabalen, alam nyo ba na nakansela ng mahigit 4 na beses ang Giant Lantern Festival sa ating kasaysayan? Ayan. Una noong 1941 hanggang 1945 dahil naganap noon ang World War II. Sa gitna ng digmaan, syempre, hindi naging posible ang pagsasagawa ng ligligan dahil sa kawalan ng resources, kaguluhan, at mga limitasyong dulot ng Japanese occupation. Nakansela din ito mula noong 1978 at 1979 nang ideklara naman ang batas militar. At ang huli ay nito lamang 2000 noong kasagsagan ng pandemic. Although hindi naman tuluyang nakansela noon, hindi rin nagkaroon ng tradisyonal na ligligan yung ating paligsahan. 2020, correct ko lang, hindi 2000. 2020, oo. Okay. 2 years ago, imbes na tagisan 2 ng years mga... ago? 4 years 4 years ago? ago. Sorry mga kabalen. Imbes na tagisan ng mga higanteng parol, yung isinagawa nila noon is ginawa nila itong virtual exhibition lamang para makasunod tayo doon sa mga IATF health and safety protocols nung mga panahon na yon 4 years ago. Yan, oo. Pasensya nyo na si Lisen, nalilito sa mat. Kanina nagbilang ng mga bangko, 400 yung upuan. Nakalimutan niya ng mag-subtract. Lisen, marami pa tayong dapat abangan dito sa Giant Lantern Festival at syempre hindi lang trivia, kundi maging yung mismong pagtatanghal nitong ating mga magigiting na lantern makers from 10 participating barangays. Sino-sino sila kanina? Re-recite mo, memorize mo, banggitin mo, walang kopya. Akin, natatago ko. Babawi ako dito, tatakpan Justin. natin yung mata ni Lisen. Tingnan natin kung memorize niya. Sige, no. Alphabetical order tayo, Justin, kasi simula noon kino-cover natin ito. Mag-uumpisa tayo sa Barangay Bulaon, and then sa Kalulut, Del Pilar, Dolores, San Jose, San Juan, Santo Niño, San Nicolas, Santa Lucia, at ang Telebastagan. 10 na yon. Okay. Palakpakan natin si Lisen. Clappers. Ayan. Ang galing na kompleto niya. Memorize niya na itong mga 10 parol na magpapagalingan. Sige po, kabalen. Mamaya magbabalik pa kami after an hour para magbigay naman ng update kaugnay nitong mga pwede nyong puntahan na food places, food parks, food kiosk dito po sa Festival Grounds.